Gusto kami kumain. Busog na yung tiyan. So, magbabayad na po kami ng bill namin. Magkano kaya yung bill? Sana magkasya pa yung pera. 100 lang yung pera. Magugas na lang kami. Magugas. Sana may maawa. Ilibre na lang kami. Pasok-pasok dito. Wala pa ng pera. Gusto lang talaga namin i-experience yung ano. Kasi sa labas pa. Gusto namin experience na magugas. Ang gusto doon yung magugas sa bahay. Ayaw ni magugas. Dito gusto niya. Kasi siya ako nakita ka sa bahay. So gusto niya. Dito siya magugas. Sa cafe pala. So, tara na po. Magbayad na tayo. Ayun po. Tapos na po kami. Nagugas. So, nagugas na po kami. Ako lang yung taga-bantay. Siya yung taga-bantay. Hindi yung taga-sabon. Ito yung taga-bantay. So, tapos na po kaming nagugas. So, 100 lang yung binigay namin. Yung ibang atera na ano, bill, yung church. Hinugas namin. Yung kinainan namin, tsaka yung sa kabilang table. Hinugasan namin. So, bayad na po kami. So, gusto niyo pong ma-experience dito. Kung gusto niyo pong ma-experience kung gusto niyo pong ma-experience dito, yung wala kayong pera, gusto niyo kumain dito sa medyo may pagkasosyal na mga ano, ilaw-ilaw, may parang ano dito, may pa-ilaw ni Mayor dito. Gusto nyo po, punta lang kayo dito sa Grill and Mar Restaurant and Cafe. Grill and Mar Restaurant Cafe. So, punta po kayo dito. Tapos, yung charge na iba, hugasan. Wait,